Selebrasyon po ng National Zero Waste Month. Ngayong Enero po, sisimulan po sa Alaminos City. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Maya. Nagsimula na ang iba't ibang aktibidad ng lungsod ng Alaminos kaugnay ng pagdiriwang ng National Zero Waste Month ngayong Enero. Noong Lunes, January 12, matapos ang flag ceremony, isinagawa ang launching ng selebrasyon sa pamamagitan ng isang motorcade na nilahukan ng mga pribadong individual at iba't ibang grupo sa lungsod. Kasabay nito ang pagpapakilala ng calendar of activities na naglalaman ng mga programang nakatuon sa wastong pamamahala ng basura alinsunod sa Republic Act No. 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Kabilang sa mga aktibidad ang Barangay Poster Slogan Contest, Infographics Making, Zumba Surero at Scuba Surero na bukas sa partisipasyon ng iba't ibang sektor ng komunidad. Layunin ng mga gawaing ito na hikayatin ang mga mamamayan na makilahok sa mga simpleng hakbang para sa mas maayos na pamamahala ng basura at mas malinis na kapaligiran. Inaasahan na sa pamamagitan ng mga aktibidad na ito ay mas maging mulat ang publiko sa kahalagahan ng zero waste practices sa pang-araw-araw na pamumuhay. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.